Nais masiguro ni Mayor Madeline Yorobe Alfilor ang ligtas at malinis na pagkain sa bawat pamilyang Irigenyo. Dahil dito, pinaigting ng local government ng Iriga ang pagpapaganda at pagsasaayos ng ating Iriga City Slaughterhouse, kung saan ginawaran ng National Meat Inspection Service o NMIS ang Iriga City Slaughterhouse ng AA seal. Dahil dito, masisiguro na natin ang kalinisan at kalusugan ng bawat Irigenyos. Ginagawa na po ng Team Iriga. Team Madel ang ipinapangako ng iba. Hindi na kailangan ng pagbabago. Ang tunay na kailangan nating mga Irigenyos ay pagpapatuloy ng ating magandang nasimulan para mas mapaunlad pa ang ating lungsod. Mayor Madeline Yorobe Alfilor. Multi-awarded na, world class pa ang public service. #si Madel ang mayor ko.